Musta kayo mga kabsat? At ang oras ko at agluto tayo man tayo kung kunadang tinula nga native nga manok. Siyempre laukan tayo ti bunga ti papaya kan bulong iti marunggay. Kaman rimaan nga rod nga alaan mi pa ito manok ito'y kulungan. Kat makadwa katangal daw tay ubing ko nga ni isom. So ito'y kabsat katrugyanan tayo ti magparte. So tara. So ayan mga kabsat, bali ginamitan po natin ng butane para matanggal po yung mga malilit na balahibo. Ayan. So ayan mga kabsat, bali nakatay na po natin itong native na manok. So marami pala siyang itlog at may nakuha tayo sa na may shell. So ayan, lutuin na natin. So ayan mga kabsat, bali gisa-gisa na tayo. So ayan, gisa na natin itong karne ng native na manok. So haluin lang natin. Ayan, mga simpleng luto dito sa probinsya. Kaya mo lang tintinag.
naka-join kami niya para may video niya. Ya, bahas mamali mo kas jay. Aja join. Talo. Join video call. Talo kami. So ayan mga kabsat, bali kumuha na rin tayo ng dahon ng malunggay para may maisawag po tayo sa ating native na manok na tinola. So ayan, tanggalin lang natin yung mga dahon at saka natin ilagay maya maya lang. So ayan mga kabsat, lumambot na po yung karne ng manok at saka yung papaya. So sunod na po natin ilagay yung dahon po ng malunggay. Iway kami pare. Yan, nasa ulan niya. Ang dami. Okay. Ricardo Jerry Villanueva. Ini pulang. Tahu naman